Ayun, magandang buhay muli mga friend. Mayroon tayong gagawin ngayong isang automatic washing machine. Samsung brand ito mga ka-friend. Bali, functional naman ang kanyang mga button switch. Na idadial mo naman, nagre-response naman siya. Na iseset mo naman siya dun sa gusto mong tagal ng wash. Sa tagal din kanyang spin o ilang beses mo siya pwedeng pagbabanlawin. Kaya lang ang problema lang nito mga friend, ayaw niya mag-start, hindi nagre-response yung kanyang solenoid valve para dun sa supply ng tubig, nang hindi rin nagre-response yung tab para magwe-wait dun sa dapat ng labahan. So tara mga friend, tingnan natin kung ano magagawa natin dito.
Ayan na mga friend. Natanggal na natin yung kanyang mainboard. So kailangan lang talaga natin bakbakin yung kanyang UMI-sealed. So purpose lang naman talaga ng UMI-sealed na yun mga friend is huwag mabasa yung kanyang mainboard tsaka yung kanyang mga components. At may napansin tayo dito mga friend na nasunog. Sa tingin ko isang circuit pattern lang ito mga friend. So kailangan mo natin mag-check ng parts. Ang kadalasang nagkakaroon ng problema kasi mga friend dito sa itong unit is yung mga driving optocoupler. So mag-check tayo. So ayan, may continuity siya. Yung tinitis natin mga friend yung pin number 1 and number 2. Yan yung supply. So dapat yung isang side niyan, pag binaliktad natin yung tester, dapat wala siyang continuity. So indication yun ng good. So isang side lang dapat na may mariread tayo na continuity. So yan, yung side na yun ay wala. So dapat yung kabila lang ang meron. Ayan. So meron siya. So itong optocoupler na ito is ang part number niya is 817. So yung 3 and 4 usually hindi natin matitest, hindi natin mariread yun kasi switching lang yun mga friend. So the next one, yung part number naman ito is 814. Meron siyang continuity at sa isang side is meron din. So magtaka tayo bakit meron. So ipo-pull out muna natin mga friend. So pag ganong sitwasyon kasi posibleng may problema yung optocoupler na to. So kailangan natin siyang i-double check o i-search natin yung kanyang character o schematic pin in or out, kung ano yung schematic diagram niya. Ito yung optocoupler na 814 mga friend. So tiyagaan lang. Ayan, matagal nating natanggal gawa ng kanyang adhesive. So yun. So binaybay natin yung circuit na nasunog. Yun pala ay supply dun sa optocoupler na 814. So baga ang nagpupulong voltahe dito mga friend is AC. So ibig sabihin yung optocoupler na yun may nakaparallel na magkabaliktaran na diode. So talagang normal siya na may reading magkabilaan. So hindi siya sira mga friend. So ang binaybay nating sunog kasi nakita natin yung isang transistor yung nagdadrive papunta dito sa relay na ito. Yun ang switching transistor na magpapabukas ng relay na ito mga friend. So yun ang isa sa mga sunog. So ang problema lang ng board na ito is may pattern na nagpadilam dahil sa nagkaroon ng spark na sunog siya. So yun ang dahilan kung bakit hindi siya nag-i-start. Kasi yung driving supply ng AC na to papunta doon sa optocoupler na 814 is naputol, nasunog yung pattern niya. So mga friend, yung normal ito magkabilaan mayroong reading kasi nga AC input siya. So kahit magkabaliktad yung supply, igagana siya. So walang problema yung optocoupler na ito mga friend. Ang naging problema lang is yung circuit na nasusunog. So i-jumper lang natin yung mga friend. Ibabalik natin tong optocoupler na ito kasi confirm natin na although nagkaroon siya ng read pagkabilaan normal lang yun. So ito mga friend, ginumper lang natin yung circuit na nasunog kung saan pwede siyang mag-switch ng normal
at sinisecure din natin na walang ibang madamay na mag short circuit. So gumamit tayo ng magandang klaseng wire. Ayun mga friend. So dahil binakbak natin yung insulation niya, ang pamalit lang na talagang available natin is kandila lang. So kailangan natin i-cover natin siya ulit para hindi siya mababasa. So ayan. So yun lang yung naging problema mga friend, at ikakabit lang natin to at ay magte-test sa magiging function o normal mag-function niya after ng ating ginagawang remedyo. So yun mga friend, okay na siya. Yun yung naglalaban na. At yun lang naging problema mga friend. So ang iba, pag nakita nilang nagkaroon ng continuity yung magkabilang side ng autocoupler na yun, suspected na engine agad. So kinakailangan pa rin talaga mga friend na mag-secure tayo. Kailangan tayong mag-search, alamin natin yung function ng parts bago natin siya husgahan. So ang naging problema lang sa unit na ito mga friend is yung nagkaroon lang ng spark dun sa circuit pattern niya, kaya siya nasunog. So na-eliminate natin siya at na-jumper na lang natin para kasi hindi na mapakinabangan yung kanyang original na circuit pattern. So yan mga friend, nagwawash na siya, nagbabanlaw na. So yun lang naging problema. So sana ito'y makakatulong sa inyo kung mayroon ba kayong mga appliance na ganito problema, may idea na kayo kung paano nyo sila ito-troubleshoot. So maganda yung kanyang draining functional, so maganda yung daloy niya kanyang drain. At yun, maraming salamat sa patuloy na pagpanood sa mga ginagawa kong video. Ito'y nakakatulong sana sa inyo. At maraming salamat mga friend.